Okay sir, ganito po baklasin nyo sa Foglight. Yan. Kailangan nyo lang ng any flat, kahit screwdriver na negative. Yan. Tapos sungkitin nyo lang siya dito. Yan. Ay, sorry. Yan. Susungkitin nyo lang siya dito. Yan. Sungkit-sungkitin nyo lang. Tapos lalabas na yan. Tapos mahuhugot mo na ito. Yan. Tapos, kailangan mo ng screwdriver na positive. Tanggalin mo ulit ito. Yan. Tapos pagka ganito, baklas mo na yung bulb. Yan. Ito, naka-LED na rin siya. Tapos ito yung socket niya. Yan, re-release mo lang yung stock bulb yan. Yan. Tapos, ito yung h11 na ultra white. Yan, ang gagawin mo, sasalpak mo lang siya. Itong ganun ulit. Yan, may makita ka dyan positive, negative. Tatapat mo lang siya dito. Yan. Yan. Pag hindi siya umilaw, ibaliktad mo lang din ulit. Tapos, yan, sasalpak mo na siya. Yan. So, rotate mo lang to lock. Yan, nakalock na siya. Tapos, ganyan. Pag i-adjust mo siya, pwede mo siyang pihit-pihitin. Pwede mo ring hugutin. May iwan yung lock na dyan. Sasalpak mo lang. Yan. Tapos yan, babalik mo lang ulit.